From rags to exquisite coin purses and bags, silipin naman natin kung paano pinagtatagpi ang bawat retaso na bumubuo ng napapakinabangang mga produkto. Mula sa ganito, ay magiging ganito. O, di ba? August 2014 nang magsimula silang gumawa ng doormat, rags, and pot holders galing sa mga ukay na binibili nila. 10 years na po kami dito na tatahi at 5 kaming miyembro na bumubuo dito sa livelihood namin ng Lawak Garments. Di kalaunan ay nakagawa na rin sila ng mga bags na nagkakahalaga ng 300 pesos, pouches for 80 pesos, coin purses for 25 pesos, and neck pillows for 100 pesos. Talagang nakakawaw! Malaking naitutulong sa amin mga kababaihan dahil kami ay nagkaroon ng pinagkakakitaan na nakatutulong sa aming pamilya para sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Sa araw-araw, kumikita naman kami ng 300 pataas. Guys, as your travel hati, bagay na bagay talaga sa akin tong una na to. Bukod sa pwede ko siyang ilagay sa aking leeg, pwede ko din siyang ilagay sa aking bewang. O, di ba? Out of retaso, may ganito kang pillow, di ba? Napakinabangan mo na, nakatulong ka pa kay Mother Earth. They take pride in crafting garments that speak volumes about quality, dedication, and style. Lawak may be the youngest municipality, but it boasts a wealth of thriving enterprises that sustain both their families and the local economy.